Magandang umaga, Sikad Wabad. Short breakfast ride lang tayo today sa Tambayan sa Bukid sa Catigan. Tara, padyak na ako eh. Music in 3, 2, 1. Ang kasama ko sa ride ngayon ay si Sir Montebon. Siya ang may-ari ng mountain cut na i-restore natin. Ang restoration ng bike na yan sa next upload natin. Bakit? Siya nga pala si Sir Bok, ang may-ari ng Darklensfilms. They produce very quality wedding videos. Check them out on Facebook and book now. Siya ang gumawa ng intro natin. I'll paste their link sa description below. I would also like to thank everyone who subscribed. Nasa 600 plus subscribers na tayo. And ang last upload natin umabot ng 2,000 views. Maraming salamat. And ito na, ang favorite part ko. Hindi ang ahon ha, pero ang healing na nabibigay sa akin ng nature. Kahit once every week, mapalayo lang sa busy urban life. A month ago lang, nung last ride namin, kaya nag-adjust na naman ang katawan dahil matagal nakapagpahinga. So, ang chill ride na to ay madaming take 5, a mountaineering term for take 5 minutes to rest. Dito kami kumanan, sa Sitio Buwalan. Dito nakalocate ang Tambayan sa Bukid. Dito tayo mag-uumagahan. Dito rin papasok ang Ninita Trail. Pero stage 3 ka na kung dito ka dadaan. Maganda ang daan dito, non-pave, pero safe naman sa mga naka-retro MTB. 1.95 ang lapad ng gulong ko. And so far, di naman nag-aberya. Tara, pasok na tayo.
Tambayan sa Bukid. Isa to sa mga sikat na pahingahan ng mga riders. Nagsiserve sila ng pagkain at kape dito. Relax ang ambience ng lugar at napaka-accommodating din nila. Pwede kang tumambay dito at meron din silang mga ramps. Lunes, nung kami ang nag-ride, kaya medyo kakaunti ang tao. Gusto ko lang din i-shoutout ang mga kilala kong grupo sa sticker wall na to. Reefside, Bikot Cycles, at Kleta, mga clunk riders dito sa Davao. Sayang, di ako nakapagdala ng sticker natin. Next time, babalik tayo dito. Breakfast is served. Sayang, di pa available ang chicken tinola na native, pero yun ang best seller nila dito. Tara, kain tayo. Sa aming pag-uwi, di ko in-expect ang trail na dinaanan namin. Ito talaga ang trail ng mga nag-i-enduro. Pero wala nandito na tayo. At least may extra memorable sa ride na to. Naawa lang talaga ako sa commuter bike ko. Nabudol ako ni Bok. Wala akong masyadong clips dito kasi wala tayong mounts para sa camera. I even tried shooting with one hand pero epic fail. Babalikan ko to with trail ready na bike. Puhon. All in all, that was a memorable ride and thank God, nakauwi naman kami ng kompleto ang parte ng katawan at ligtas. Sana all ligtas.